day and welcome po sa panibago na namang episode ng aming channel. At ako nga po pala ulit si Allen ng Greenyard TV. At para naman sa vlog natin for today, eto marami kasi ang nagre-request din ito. Paano ba natin mapapalaki at mapapabilis yung paglago, pagkapal at pagganda ng mga aglos natin or ng mga Chinese evergreen natin. So yan, eto yung mga ginagawa ko sa mga aglos namin na naan dito sa bahay. And yan, ang tabayanan nyo, iisa-isahin natin yung mga yan. At syempre, bago tayo magsimula sa mga bago pa lamang po sa aming channel, huwag nyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe. At pakihit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. And please also visit and support na rin po yung aming Facebook and Instagram page, Greenyard PH po. At sa mga gustong bumisita sa aming garden, naan dito po sa screen yung aming complete address. Ito na nga, paano ba natin mapapalaki yung mga dahon ng ating mga aglos? Kasi syempre, kapag ka sinabing aglo, talagang nasa foliage yung buhay nitong halaman na to. Kaya mas maganda kung mapapalaki natin, mamamaximize natin yung pag-aalaga ng mga aglo natin. And nakagawa na ako ng mga ilang videos regarding dito. And yun nga, marami pa rin yung mga questions regarding dito kung ano ba yung ginagawa natin. And then, i-share ko lang sa inyo isa-isa yung mga fertilizer, kung paano ba siya inaalagaan. Sa pagpapalaki ng dahon ng mga aglonema, siguro depende yan sa varieties na meron kayo. Kasi meron naman kasing mga halaman or mga varieties ng aglo na hindi talaga lumalaki yung dahon, pero ang kapalit naman nun, nagiging lush kasi nagiging bushy. And yun yung isang kailangan natin. And kung halimbawa, paano ba natin mapapalaki yung mga dahon ito? Katulad itong isang to, ito local to sa atin eh. And yun yung napansin ko, karamihan ng mga halaman o ng mga aglos na local dito sa atin, yung talagang galing dito, hindi galing ng Thailand, kasi yung mga super red, yung mga pink onyomani, yung mga suksum jaypong, hindi ganun kalakihan yung mga dahon nito. Ikukumpara natin dito, ito sa tingin ko local to, tapos yung kasama pa yung mga silver bay na talaga namang nandito na sa atin eh, even before, diba? So marami na tayong nakikita ng ganyan. Kung naghahanap kayo ng mga aglos na gusto nyo ay malalaki yung dahon, eh pwede naman tayong humanap, o ang hanapin ninyo pala ay yung mga local dito sa atin o yung matatagal nang naandi dito. And yun yung masisigurado ko, magagarantya ko na karamihan doon makikita nyo na naglalakihan yung dahon nila. At ang gagawin nyo na lamang ay kung paano natin sila pakakapalin. Tsaka ang isa pa, ang maganda mo sa kanila, mas mura sila kung i-compare natin doon sa magaling ng Holland, ng China, ng Thailand. And yun nga, natutunan ko doon sa eyewitness, sa mga hindi nakapanood. Doon sa naging tour namin, doon sa Pinto Art Museum kay Sir Arnold. Yun, tama siya eh. Kasi ang mga aglos talaga, base sa kanya ay dito naman nagmula sa atin. Ayon sa kanya, mahilig tayong mag-breed ng mga iba't ibang klase ng aglo, i-hybrid natin sa ganito, i-crossbreed natin sa ganyan. So sa atin nagsimula, kaya lamang. At tapos natutunan ng mga Thais, sila kasi ang nangyari sa kanila, sharing. Sharing yun yung isang magandang natutunan ko kay Sir Arnold. Sharing yung kanila, isinasali nila doon sa mga generation, sa mga new generation. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga aglos na dumarating dito ay galing ng Thailand. Where in fact, dito naman talaga nagsimula yung mga ganyan, yung mga Chinese evergreen. So sa atin kasi, parang ang nangyayari, nagkakadamutan. Meron kang idea, meron kang natuklasan, or meron kang na-develop, or napalabas na bagong breed ng aglo, pero hindi natin isineshare yung knowledge dun sa ibang tao hanggang sa natatabunan. Unlike sa mga Thai ngayon, naipasa nila sa mga next generation, ang ginawa nila, naparami nila. So sa pagpaparami, tapos doon nila ibebenta, and base nga din doon sa sinabi niya, ang dami na noon na propagate nila, na parami na nila. So ang dami, yung mapapansin niyo naman yung mga deliveries dito sa atin tsaka sa mga garden shop, puro mga Thai na mga aglos na yung mga dumarating. And ang ginagawa nila, una magbebenta sila sa ganito, kumbaga sa mga sikat na tao ng ganan. Syempre ang taas ng presyo noon, pero syempre marami na rin silang propagation noon. And then next year, ngayon syempre hahanapin niya ng tao. Next year tsaka nila ilalabas yung marami nilang supply. So ang gagawin, parang syempre ang mga tao maghahanap nito, o saan sila nakabili ng ganito, saan sila nakakuha ng ganyan. And then tsaka nila i-release yung madaming supply, hanggang sa patagal ng patagal, dumadami din yung kanilang propagation at yung supply nila, mababa yung presyo ng aglo. So ganun yung nangyayari. Ito, ipapakita ko sa inyo yung mga varieties namin ng aglo. Kasi
before, nakalagay siya sa plant rack pero inilipat namin siya. Hindi sila gumaganda doon, kundi parang gusto lang naming or gusto lang ng nanay ko na i-display sila sa harapan kasi magaganda na sila. Ayan, dito sila naka-display before. Magkakasama yan lahat ng mga aglos namin. Naka-display yan sa rack na to. Pero as you can see, mga black velvet na at mga alocasias na yung nakalagay dito. Hindi sila nagtatrive dyan. And katulad na sinabi ko, gusto lang i-display ng nanay ko dito sa harapan ng bahay. Kasi itong spot ng bahay na to, dito sa harapan, ayan, nakasalansa na yan. Hindi siya, sa ngayon ha, sa ngayong season na to, yung sikat ng araw, wala dito. Sa side na to, yung tama ng direct sunlight, nasa kabila, nasa bandang south yung ano, yung tama ng araw. Kaya maganda or perfect, hindi siya masusunog. And dito naman kasi sa pinaglalagyan nila before, tinatamaan sila ng direct sunlight, although hanggang, let's say, 11 ng umaga. And ayan, thriving naman sila. And ayun, kita nyo naman, pagkagantong kakapal at kalago ang inyong mga aglos, eh kahit pasabihin nyo na hindi yung sasabihin mong mga mamahali na mga varieties, magandang pang-display sa harapan ng bahay. Kung mayroon kayong spot ng ganito sa bahay ninyo, huwag kayong mangamba na maglagay ng mga halaman na kahit pasabihin mong pang-indoor plants. Kasi as long as hindi sila tinatamaan ng full sun maghapon, wala kayong magiging problema sa kanya. At etong Snow White, makikita nyo naman, eto nakatanim siya talaga dito sa ground. And etong Snow White natin ay nung inilandscape natin or tinanim natin dito, sa pagkakatanda ko, parang dalawang puno lang siya. Pero as you can see, napaka-lush na nila at dito na siya kumapalat lumago. And even before, etong mga ano natin na to, etong mga Snow White natin na to, ano siya, nung panahon na yun, tinatamaan siya ng direct sunlight kasi nga pumipihit yung araw eh. So tinatamaan siya pero nag-tribe siya at nakapag-adjust siya eventually. Nung una, natutuyuan siya ng dahon pero ang ginawa lang namin, nalagaan namin sa dilig. Akala namin hindi siya mag-aana, hindi magta-tribe. Pero yun, alaga lang sa dilig kasi syempre, ano siya, mas babad siya sa araw. Lalo na yung afternoon light, tumatama din dito. And as you can see, thriving naman at gumanda kasi nakapag-adjust nga siya. And syempre, huwag niyong kakalimutan na maglagay ng fertilizer. And lahat ng inilagay namin ng halaman dito, ayan, nagkapalan. Kaya nga dito na rin namin inilagay yung aming mga doti kasi dito na rin sila gumanda. Even itong mga Moses in the Cradle namin, hindi naman siya gantong kakapal before. Hindi pa namin kinukuhanan na itong mga halaman na to. Hindi pa namin sila binabawasan kasi mas makapal, mas maganda siyang tingnan. And hindi naman siya kumakalat. Naandun lang siya sa isang spot kung saan mo siya itananim. Kumakapal lang sila ng kumakapal doon. Tingnan niyo tong Snow White na to na nakatanim dito sa ground. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Kita niyo yung difference sa kulay nitong ating isang Snow White na nakalagay sa pot at saka yung size ng dahon niya. Kasi kapag ka nandito sila sa ground, sa lupa sila nakatanim, yun yung isa kong napansin. Siyempre, siguro, mas nakakagalaw ng maayos yung ugat niya eh. Mas marami siya, mas nakakalayo, mas free, mas nakakakuha sila ng mas maraming nutrients, mas nakakabaon sa ilalim, at pagkatapos, nakakatulong yan para makapag-provide ng mas makaganda at saka ng mas makakapal, malalaking dahon. Eto, tinan nyo, ibang-iba yung kulay niya at saka yung size. Pa lang sa size ng dahon niya, itong atin, around 1 year, tuloy-tuloy siya sa pagkakaroon ng makakapal na dahon o ng dahon na nakakapagpakapal sa kanya, pero hindi lumaki ng ganyan. Kasi nga, siguro, maliit yung pot na pinaglalagyan niya. And kita niyo naman kung gano'ng ka-healthy yan. Nagsimula yan sa ilang puno, pero ngayon, kumpul-kumpul sila na naandito na bumilog na. Dalawa yan, dalawang side yan, pareha silang ganyan. So, ang isang napansin ko, wag na wag nyo lang silang pagkakaitan ng amount of light. Yun ang importante sa kanila. Kaya nilang mag-tribe sa mga low light areas, pero kung gusto nyo mapaganda yung mga aglos ninyo, mas maganda ko ilalagay nyo siya sa bright, kahit hanggang morning sunlight, walang magiging problema. Kaya naman maglagay kayo sa loob ng bahay kasi meron naman kami mga aglos sa bahay. And yung mga aglos namin sa bahay, maganda nga lang sa spot sa bahay namin. At talagang nakaka-penetrate yung ano, nakaka-penetrate sa loob yung liwanag. Kaya hindi kami nag-aalala sa maaaring makuhang liwanag ng mga aglos namin kahit nasa loob ng bahay. And ayan. And ang isa pa, fertilizer. Lalo na tong isang to. And yung makakapal naming aglo. Sila kasi yung ginagawa kong sample palagi sa inyo kapag meron akong ginagawang natural fertilizer, yung mga organic fertilizer. Ang hindi ko palang nagagawa sa kanila ay lagyan sila nung yung sa malunggay. Lagyan ko na pala sila. Nadilig ko na sila noon nung nakaraan. Kaya lang siguro parang ano lang yun eh, 1 week ago. Yun ang hindi ko kinakalimutan sa kanila. Every 3 weeks, nilalagyan natin sila ng fertilizer.
And ang isang nakatingin ko na nakatulong talaga ay yung aspirin at saka yung Vetsin. Kasi ayun eh, resulta siya talaga eh. Kitang-kita, hindi lamang dito sa mga aglo, kundi kahit dun sa ibang halaman na ginamitan namin. And ipapakita ko sa inyo siguro sa mga susunod na vlog. Talaga naglakihan yung mga dahon niya eh. Bukod sa paglaki ng dahon, kumapal siya, karoon ng mga panibagong puno. Itong mga aglos natin. So yun, subukan nyo yun kasi kung hindi nyo pa nasusubukan, tried and tested na walang kahit na anong magiging side effects sa mga halaman ninyo kasi lahat naman ng nilagyan namin okay at nagtatrive eh. And ang importante kasi dyan ay yung kanila talaga nakukuhang nutrients. So yun, makakatulong kung hindi tayo nakakalimot mag-fertilizer sa kanila kung gusto nyong pagandahin. And ang isa pa, repotting. Lalo na kapag kahalimbawang hindi nyo na nakikita yung ano nyo, yung hindi nyo na nakikitaan ng pagkapal, ng paglago, or low nagkakaroon ng panibagong dahon, pero hindi na sila nagkakaroon ng panibagong puno. Kasi ang mga aglo, yan, may sumisibol yan ng mga panibagong puno. At kapag wala na siguro, kasi kung halimbawa maliit na yung space or maliit na yung pot na pinaglalagyan niya, eh hindi na makakasibol pa yung panibagong puno kahit pa gustuhin nila. And katulad nitong isang to, itong ating aglo na to na malalaki, sa tingin ko naman may space pa siya, nagkukumpul-kumpul kasi siya sa isang gilid lamang. And pero gusto ko siyang ilipat na ng mas malaking paso kasi ano na eh, medyo alangan na rin sa kanya. Ang taas niya na, ang lalaki ng dahon niya, pero yung pasong pinaglalagyan niya, ang liit. At saka para maisentro din natin siya. And eventually, magkakaroon niya ng mga babies pa o panibagong puno sa palibot niya. Tulad nitong Snow White, ito yung isa sa pinakamatagal namin, pinakamakapal namin na aglo. Iniripat lang namin siya, dito na siya kumapal, pero hindi ko na siya kikitaan ng bagong puno. So siguro it's time na rin para iripat to. Makapal siya na may maintain niya yan. Imagine niyo years ko nang isinasama sa vlog tong Snow White na to, pero hanggang ngayon, sobrang kapal, sobrang lush pa rin. Hindi natin siya binabawasan. And yun nga lang, parang hanggang doon na lang siya. Nakakapag-provide siya ng panibagong dahon. Hindi na siya hindi niya na maikapal pa. So kailangan na natin tong ilipat or iripat sa mas malaking pasok para marami pang puno yung ating mapalabas sa kanya. So huwag niyo rin kakalimutan na i-prune, tanggalin tong mga gantong dahon. Ayan oh, yung mga lipas na pangit na sa kapal naman ng aglo natin, hindi naman makakasama kung halimbawa babawas tayo ng mga isa, dalawang dahon na wala na naman halos parang silbe, papatay na rin. Kasi sayang pa yung naaagaw niyang nutrients eh. Kung halimbawa magkakat kayo, make sure na dun sa pinakadulo. Tsaka nakita nyo to, kapag ka rin sobrang kapal at lush na, katulad nitong itong isang puno na to, pagka nagsisiksika na sila sa paso, hindi, ano siya, kung titingnan mo ng paikot, maganda, di ba? Kasi even hanggang dito sa pinakababa, meron siya eh. Meron siya mga dahon, tapos meron pa sa pinakataas. Pero, tingnan nyo, napipilitang tumungo. Ayan, oh. Kita nyo itong isang anong to, isang puno na to. Napilitan siya mag-bend doon para makakuha siya ng sunlight o para yung mga dahon na ilalabas niya ay hindi naman masakluban kasi sobrang ano na dito sa ibabaw. Sobrang dami na ng dahon. Hindi na sila nag-aagawa na dito sa ibabaw pagdating sa liwanag. And yun, tsaka kung halimbawa, kung makakakita kayo ng mga ito kasi ayan, lipas na yung mga bulaklak niya, pwede nyo naman tanggalin yan kahit pasabihin yung hindi na siya yung sabihin yung bagong labas pa lang yung bulaklak. Kasi kumukuha pa rin yan or umaagaw pa rin yan ng nutrients. Ito naman, kaya natin hindi tinanggal kasi hindi naman natin siya pinapakapal na eh. Kasi makapal na siya o malago na siya. So parang wala tayong hinahabol na paglaki pa or pagkapal nitong mga, nitong ating ano, Snow White na to. Kaya pinabayaan ko na yung mga bulaklak. Pero yan, as early as kumbaga parang kalalabas niya pa lang, tanggalin na, pwede nang tanggalin yan. Kasi hindi naman siya yung sasabihin mong napaka striking or agaw pansin yung bulaklak niya. Kaya para sa akin, okay lang natanggalin na. And ang isa pa, huwag niyong hahayaan na, syempre, lagi niyong bibisitahin pagdating sa mga insekto, sa maaaring naninirahan dito, katulad nito. Ito, nakailang kuha na ako ng ganito, yung sapot. Ayan o, kasi kapag kaganyan, pinapamahayan siya ng gamba, ng mga insekto, lalo ng gagamba, ibinibilot nila yung dahon ng inyong aglo. So, nangyayari, nawawala na di-deform yung ano natin, halaman natin, mga dahon. So, yan yung ating laging i-check. Lalo na kapag makakapal na, yan yung gustong-gustong pamahayan ng mga gagamba eh. Kaya ang daming sapot nitong Snow White na to. Kaya nakikita nyo talaga na hindi na gumaganda, ripat na, kasi ibig sabihin lang nun, wala nang nutrients na nakukuha dito sa soil niya.
hindi na enough, pangit na yung soil niya, pwede na natin palitan ng soil. Yun din yung isang factor kung bakit natin sila inire-repot minsan. Kasi minsan nasa soil talaga eh. Napapansin nyo, tumataas lang yung aglo nyo. Pangit yun eh, kasi nagiging leggy nga siya. Imbis na kumapal siya at magkaroon ng mga panibagong puno, tumataas lang siya. So yun, nire-repot namin yung ganun. So eto yung ating kinatay nung nakaraan. Makikita nyo, ayan, may mga panibago na siyang possible na dahon. At nabuhay siya. Yan, ayan, dito natin yan pinutol. Walang kahit na anong dahong natira dyan. Makikita nyo naman, unti-unti na siyang nagkakaroon ng panibagong dahon. Ang ano niya lang, ma-pink siya. Hindi masyadong dark yung kulay niya. And susubukan nating lagyan ito ng fertilizer. Although, ayan, makikita nyo naman, nilagyan natin siya ng Osmo Coat. Hindi pa lang natin siya nilalagyan ng fertilizer nung nakaraan kasi wala pa siyang dahon. Pero bebetchinin na din natin itong isang ito. Tinanim ako dito na mga pinutol natin dito, yung mahaba niya. Kasi medyo mahaba na itong pinakapuno niya. Kinat natin yan, kaya lang hindi pa siguro nasibol. Kaya wala pa tayong makita na kahit na anong progress. Ito, katulad nitong isang to, kita nyo naman nagtatrive na sana siya. Although hindi siya nagkakaroon pa ng panibagong puno. Pero ito, siguradong may kumakain sa dahon niya. Yan yung hahanapin natin, i-check natin. Kasi hindi naman makakaganyan yung dahon niya eh. And sayang naman, di ba? Kung masisira, yan pa yung isa atin ninyo, halos maubos-ubos na. So, siguradong may kumakain dyan. Ito pa yung isa, sayang naman. Bago natin napaganda, napakapal at napalaki yung dahon niyan. Ito, ano lang din siya. Dati siyang nasa loob, pero inilabas natin siya at atin din siyang ginamitan ng betchin. Ayan, okay naman. Diba, lumalaki na yung mga dahon niya. At ire-repot na rin natin siya sa much bigger pot. Hanapin lang natin yung insekto. Kapag siya hindi natin niya naagapan, ubos yan. Ubos ang dahon nito. Kasi, lalo na kapag ka-overnight, yun yung nangyayari sa ano namin eh, Marble Queen. So, eto, ayan, nakita na natin. Kita nyo? Ayan ang culprit. Yung uod na yan, ako po, pagka hindi nyo yan naagapan, ubos ang dahon ng inyong aglo, ng inyong mga halaman. Kaya lagi nyong titingnan, may makita lang kayong konting kain sa inyong mga halaman, check nyo na kagad kasi maaaring may ganito yan. Ewan natin silang kitlin, kaya lang walang magagawa kasi sisirain naman nila yung halaman natin. Yan, at least nakita natin ang maaga, pero sayang, kita nyo. Ang laki na nung dahon na sana ito, wala naman kahit na anong sira, pero kinain niya ng kinain. So, yun ang isang ating laging antabayanan. Ito yung ating mga aglos na hindi naman sasabihin mong branded or galing pa ng ibang bansa. Galing lang din dito sa atin yan. Pero kita nyo, pag sama-sama nyo sila ng display, ang ganda na rin talagang ilagay sa harapan. And ito yung ating Emerald Beauty na patuloy lamang sa pagkapal at paglago. Sa mga nakapanood ng vlog nito, ito ay dalawang halaman na pinagsama natin. And ayan, tuloy-tuloy siya. Hindi na lang siya dalawa ngayon. Nadagdagan na siya ng nadagdagan. At kapag kagantong kakapal na yan, dahil din yan sa vetchin, dahil din sa MSG, yun yung natutulong talaga niya. And yan lang, trim lang or prune lang. Ito, ewan ko kung hanggang gaano kalaki yung ano eh. Kalaki ng dahon nila eh. Yung isa, mag-research muna kayo kung halimbawa naghahanap kayo ng mga, kasi lahat naman ano na sa internet eh, kita nyo na sa Google yan. Naandun din yung mga sizes ng mga dahon na maaaring nilang ilaki. So kung halimbawa naghahanap kayo ng malaki, naandun na lahat. Lahat yan ay makikita nyo naman sa Google na bago kayo bumili. And ito, yung ating collections ng aglo. So yun lang po, and I hope nakatulong at nag-enjoy kayo sa panonood ng video na to. And again, sa mga bago pa lamang po sa aming channel, huwag nyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe. And pakihit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. And please also visit and support na rin po yung aming Facebook and Instagram page, Greenyard PH po. So magkita-kita po ulit tayo sa susunod na episode ng Greenyard TV. And thank you for watching.